So hello, what's up mga boss? Isa na naman panibagong tutorial yung ituturo ko sa inyo kung saan alam ko malaking tulong to, lalo na sa mga Redmi Xiaomi user. Okay, lalo na yung mga naka 10, 10S, 10 Pro, yan. So, bale, update to sa mga unit natin. So, ang daming pinagbago, may mga napansin ako na na-fix sila. Then, papakita ko sa inyo kung ano yung mga yon. Tapos, comment ka lang kung ano yung sa tingin mong issue sa'yo na hindi naayos ng update. Then, pag-usapan natin yan, tapos gawa natin ng solusyon. Okay? So, bago natin simulan tong video na to, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Then, ilike mo na rin tong video na to kasi malaking tulong na yung like mo para sa channel ko. So, ayun lang, bago natin simulan tong video na to, intro muna tayo. Wintertime, all the time, ooh, yeah. Look at the way that I move, swag. Disrespectful and I'm rude, okay. I had cocaine in the school, So, ayun na nga, bago natin simulan itong video nito, ipapakita ko na sa inyo agad pala para hindi na masyadong mahaba itong video. Okay, so, may mga ilan napansin ako na naayos na ng update na to. Okay, bali, ang update na to ay, ito lang tayo ng setting, then, about phone, yan, 12 point, yan, MIUI version 12.5.4 stable, yan. So, ayoko dapat itong i-update pero nag-auto-update siya, hindi ko siya napatay nung nakaraan kaya nag-auto-update, kaya medyo na bad trip ako nung nakaraan kasi nga hindi ko gusto tong update na to kasi marami nagre-reklamo dun sa page yan, sa page namin na madami tong ano, madaming issue. Okay, so kung ikaw, kung yun din yung nababalitaan mo na maraming issue sa ano, update ngayon, i-off mo na lang. Okay, so para doon sa mga hindi nakakaalam kung paano i-off yung auto-update ng mga cellphone natin, click mo lang tong MIUI version, then ito tong 3 dots sa taas, click mo lang yan, then update setting, tapos i-off mo lang to, download automatically, or yung kung naka-wifi ka, patay mo lang yan, kung naka-data ka, ito, o kaya patay mo na lang yung dalawang yan para sure ball. Okay, so pag napatay mo na yan, hindi na yan mag-auto update. Okay, so anong una ko napansin, okay, nung 12.5.3 ako, nawala yung animation effects ng yung nag-zoom in, nag-zoom out yung ito, tong wallpaper. Okay, nawala yun. So ngayon bumalik, ayan, kung mapapansin nyo, halimbawa ito, nandito ako, then ibabak ko, ayun o, may animation effect, nag-zoom out yung wallpaper. Ayan, tingnan nyo. Ayun, so isa yun sa mga napansin ko. So bumalik uli, ako gustong-gusto ko yung wallpaper na ganun, yung ganun yung effects. Okay, so bumalik siya. So ano pa yung sa pangalawa? Sa pangalawa is yung heating issue ko. Okay, so na-fix nila, nawala yung heating issue ko pag naglalaro ako ng ML kahit naka-high graphics ako. So pag naka-ultra graphics ako, may nararamdaman akong konting init. Feeling ko, ano, warm lang siya. Hindi siya sobrang nakakairita na init. So, ayun, isa yun sa, ano, sa nagustuhan ko. Kasi, goods na goods yung ML ko ngayon. Yung paglalaro ko ng ML, okay? Pangatlo, siguro yung sa may COD. Hindi ko alam kung sa update ba ng MIUI ng Xiaomi o sa Call of Duty mismo. Yung, ano, may update nun o may problema kasi nawala yung max graphics ko sa COD. Okay, naging high graphics na lang siya. Okay, so pero goods pa rin naman yun kasi pag hindi ako naka ano, max, mas hindi mainit syempre. Pero doon sa mga nagtatanong kung anong graphics ko sa COD, naka low and high graphics ako. Okay, low and high, pero dati low and ano, and max frame rate ako, ganyan. Pero ano lang, para goods lang, hindi mainit, then sobrang smooth. Okay, so pangatlo, ito yung pinaka pinag-uusapan ngayon sa page na na update, yung memory extension. Then punta ka ng setting, pag nasa setting ka na, baba mo lang, hanapin mo yung additional setting. Ayan, nasa na ba yun? Additional setting, then scroll down, memory extension. So ayan, naka-off yan, then i-on mo lang yan. So para saan ba tong memory extension? Bale, maganda siya, oo, maganda siya kung tutuusin, pero
para sa akin kasi parang useless din to kasi hindi naman napupuno yung storage ko. So bali sa pagkakaintindi ko ng memory extension, once na napuno na yung ano mo, yung storage mo, yung ang tawag dito, yung ROM, yan, yung ROM, bali yung babawas siya, yung 2 gig RAM na to, bali babawas ng 2 gig RAM, okay, ng 2 gig dun sa RAM, tapos ilalagay sa storage. So yun yung pagkakaintindi ko, pero dahil malaki pa naman yung ano ko, yung storage ng cellphone ko, hindi ko siya kailangan actually. Okay, so ano ba yung anong ngayon ang mainit sa akin na games dito sa cellphone kong to ay yung Mirror 4, kasi ano, sobrang umiinit siya kapag nga naka-max graphics ako, talagang naka-on lahat, naka-high lahat, umiinit siya tapos malag. So ibaba mo na lang yung setting, lalo sobrang daming player dito, talagang mainit siya. Okay, so ano pa ba, para sa akin parang nawala yung ano eh, yung paghina ng volume. Yun, sabi nila sa Messenger yun. Yan. Pero tingin ko sa ano, may nagsabi na isang vlogger din sa Play Store, dahil sa version ng Play Store kaya na humihina yung speaker ng cellphone natin. Pero dahil sa version ng ano ngayon, yan, 12.5.4, nawala sa akin yung ano, yung ganong issue. Hindi na humihina yung speaker ko. So good yun, maganda yung para sa akin, maganda tong update ngayon. So ayun lang, sana nagustuhan nyo tong video na to, sana nakatulong. Then pag-isipan mo kung i-update mo ba yung cellphone mo or hindi, pero yun, parang ano lang yan eh, take your own risk lang yan eh, diba? Kumbaga update mo pero i-ano mo yung risk, diba? May risk yun. Pero kung stable naman yung ano mo, yung MIUI mo ngayon, eh hayaan mo na lang. Ayan, okay, kung kaya mo ng sakit sa ulo. Pero sa akin, sa kaso ko, na-fix niya lahat ng problema ngayon. Okay? So, goods na goods yung Xiaomi ngayon para sa akin. So, ayun lang. Sana nagustuhan nyo itong video na to. Tapos huwag mong kakalimutan mag-like. Then, mag-subscribe kung hindi ka pa naka-subscribe. Kasi napakalaking tulong na ng like at subscribe mo. Libre lang yun, boss. Ayan, okay? So, ayun lang. Sana nagustuhan nyo itong video na to. Bye-bye.